Balik na apoy. Ayo, apoy. Oh, alur ka? Balik wala akong bilhin. Para lang may tawakal. Tagal-tagal na salitan lang mo bikirin kay mayor ang ginagamit ko. Hindi sa akin, nagano ako doon sa kay Aldet. Dito na tanggapin yung number ko. Natawa siya, no? Yung tawa yung number mo ngayon? Tawa yun na sa pangalan mo, ano? Dati, tawa yun sa pangalan mo. Same fish, kapo, brother. Pag-delete mo yan? Brother, kapo. Dili, may problema pa sa Franco. Mabutan man na ito na hindi na pwede na i-ikot sa lain ng kama. Iba gamit. Pwede mong ka mo register of local na kung na camera sa lain. Pagawa, katong game mo sa ibang lain. Para kung imuha, hindi ka rin subject. Mga to kami airport. Kasi parang ito yung mga mo. Gusto mo balik tayo ulit pwede sa ano? Airport? Ha? Ano tayo? Subshare ba? Oh, tayo na. Bali. Sama tayo bali. Magano sa bali din. Report. I-report. Harang. Kain tayo, ma'am. Napay. Maraming salamat sa paharang-harang. Ma'am Jindy Abihar. Tamsak na, no? Maraming salamat, Sir Kokos Gaming, sa pagpasok, sir. Almusal tayo, tinapay, sir. Good morning sa inyo lahat, mga kaibigan. Dan Tamsak, mga alagad. Maraming salamat, Ma'am Jindy. Oh, wow, bronze. Maraming salamat, Sir Coco, sa pa-member. Maraming salamat, Sir Coco, Yun, member na si Ma'am Yam at Sir Coco. Pati lang ka ni Ma'am Yam, member na rin. Ayuda na naman. Maraming salamat sa payuda, Sir Coco Gaming, Member na tayo. Tayo lang dito, Ingat po kayo dyan sa work nyo, sir, ha? Ako hindi mo ka-member kasi, kailangan pa yata mag-open account sa ATM, 2:30 PM, sabi ni Ma'am yung... Ingat po kayo dyan sa work nyo, Sir Cocos Gaming, ha? Alam natin ngayon, mahirap ngayon magkasakit. Kunting sakit na, sabi.
Dan harang. Sabi ni Ma'am Jin. Maraming salamat Ma'am Jinlia. Supremos TV, tusok boss. Maraming salamat sir sa Supremos TV. Sa pasok ha. Ma'am Jinli, Sir Coco, ano natin to si Sir Supremos TV, kaibigan ko yan. Dikitan po natin sa hindi pa nakadikit kay Sir Coco, kay Sir Supremos TV. Nababa po kayo ng bahay nyo, sir? Sir. Supremos TV, baba kayong bahay nyo. Para madikitan ka natin mga kaibigan nito. Lysil Ibanez, thumbs up. Maraming salamat, Ma'am Lysil Ibanez, ha. Ito talaga yung maganda kong kaibigan, si Ma'am Lysil. Akong nilapit. Ade. Pwede? Okay. Siyempre. Saing muna kami pwede. Wala pa kami tulong pwede. Para makatulong naman. Matulog. Ayun. Basta yung dapat mo. Maraming salamat, Ma'am Lysil Ibanez, ha. Sa patamsak-tamsak mo dyan. Sa pabidji-bidji mo, maraming salamat. Baba po kayo ng bahay, Sir Supremos TV, sir. Para madikitan po kayo. Ma'am Jinli. Ayan, magdikitan kayo ni Ma'am Jinli, Sir Supremos TV. Kaibigan ko yan, mga legit yung mga kaibigan ko dito, sir. Nito ko sa Saudi. Wala kaming trabaho eh. Kain tulog lang. Almusal muna tayo kinapay. OTW Jinli, di ba Saudi ka rin? Supremos TV. Dati diyan ako sa Jisan dati. sa may Toyota sa base. Ay, ibalin nga ito ba de? Pagkuko? Ito si Ma'am Jinli, ano rin to? Saudi din ito, Ma'am Jinli. Ano trabaho mo dyan sa Jisan? Sir, Supremos T-Boy. Yan ako dati. Toyota base. Wala pa, hindi pa sumagot eh. Tanong ko pa. Jisan. Ay, ibalin nga ito pagkaboba. Nanamay pa nga kanong sila ibalin nga hindi na ko yung mga trabaho. Maraming salamat dyan sa secret viewers ko na nanonood ha. Maraming salamat. May secreto kong viewers eh. Hindi na ito ba niyo? Itawag po na. Ha? Itawag po. Hindi na ito. Sa sekreto kong dyan viewers, baka pwede mong digitan tong si Supremos TV para madagdagan yung mo dyan. Saging mo. Kaya mo natin tinapay ba? Tambay din niya kay Daron ako. Thumbs up ko. Ayan, maraming salamat ma'am. Yan, meron ko. Maraming salamat sa pag-ano niya. Ka-member nyo ni Sir Coco, member din sa akin ngayon. Kayo lang dalawa. Tinapay rin sa akin. Salam, Jen Leo. Jisan. Tamsak na mga alagad ko. Maraming salamat, Ma'am Jen Leo. Ngayon po, tamsakan po natin premiere ni Ma'am Yam Ernico, mga guys. Mamaya po yan. So, 30 PM. Ayan ma'am, si Supremos TV ma'am, bagong kaibigan. Baka gusto niya magpag-digitan kay Supremos TV.
ano na rin po yan, monetize channel na rin. Hello host, new here, thumbs up. Gino Sion, ano ba yung pag-pronounce nito? Maraming salamat, kaibigan sa pagpasok kay Gino Sion. Hello host, maraming salamat sa pagpasok mong kaibigan. Magbaba ka lang po ng bahay mo dyan at magpagdikitan ka sa ating mga kaibigan dito. Yan po, mga legit po itong mga kaibigan natin dito. Baba ka ng ano mo dyan. Okay na Jinli. Or Yam. Ayan, si Ma'am Yam. Ma'am, ay sir sa Primus TV. Hindi ka magsisisi dyan pag dinikitan mo yan. Pwede ba ako Sige sir, baba ka ng bahay mo para madikitan ka namin. Hino Sion o Gino Sion? Hindi ko maano eh. Baba ka ng bahay mo para dikitan ka dito ng mga kasama natin eh. Okay na Yam, harang, ayan. Ayan ma'am, si sa Primus TV. Didikitan ka ma'am. Pang bago natin kaibigan, si Gino Sion. Baba ka ng mo na, bahay mo. Para madikitan ka namin. Maraming salamat sa pagpasok niyo mga kaibigan ko Isang oras lang ako mag-ALS hindi ako tumatagal kasi tinatamada. Dikit kalimbang at bakas para masuklian ng sulit. Ayan, sabi ni Sir Gino Sion. Dikitan kita dito sir, sa ko, wag mo nang balikan pa kasi wala naman hindi naman pang support ko lang to. Mamaya idikit ko sa iyo yung yung main pagkatapos ko OIT kasi andun nagamit ko. Sige, puntahan kita. Sabi ni, ayan si Sir Cocos Gaming. Sir, may kaibigan tayong dalawa dyan, mga bago. Makipagdikitan lang kayo dyan, mga kaibigan. Mactan Newton, taga Cebu to. Practice to use my grupo. Malaki na rin bahay mo, Gino Sion. May patalas, hindi ka pa na-monetize, Gino Sion? Wala pang harang to, Maya na kita balikan sa Primus TV Painitin mo na para iwas lagas. Chill lang. Nagbabalik talaga ako. Legit na legit. Ayan. Hindi ka magsisisi sir. Diyan kay Ma'am Jinli. Kaibigan natin dito. Mga na yan. Mga antik ba? Mga antik. Okay, take your time. Ayan. Sabi ni. Ayan. Maganda yung Kay Gino OTW. Sabi ni si Primus TV. Huwag kalimutan. Iwan ang bakas. Sabi ni Ma'am Jinli Biharon. Ang ganda na sa Cebu pala Lifestyle Kundo Mactan Newton. Ang ganda, linis. Sana makapunta dyan. Gino Sion, Dan Tuyo, sabi ni Sir Cocos Gaming. Ayan. Okay po, sabi ni Johnny Sion. Ayan. Maganda yung magbalikan. Kahit painitin pwede yan. Huwag mo nang mabilis ba. Tapos sir kita dito. Si Gino Sion. Huwag mo na nang balikan to. Ito yung, hindi kasi ito main ko Pag suporta ko to. Mamaya dikita kita sa main ko. Sige buddy, kain ka na. Tara. Sige. Busog ako, tinapay sila na. Di na buddy. Supremo dan dikit sa'yo. Ayan, sabi ni Gino Sion. Ayan, Brad.
Yung dumikit, antay ko yung notification mga guys. Ayan, sabi ni Genius yun. Oh, tama yan. Antayin mo. Para ayos. Ito sir, dinikita na kita sa ano ko sa isa kong account. Sa ano ko. Dinikitan ka sa Rick Marks ko, Rick Marks na wag mo nang balikan yan sir kasi ano yan. Hindi yan, wala lang ano yan, white, hindi yan white channel. Pang support ako lang to. Ito yung mamaya didikitan kita sa mamaya sa main ko. Yung bus na yan, yung side by side. Saan ba? Ayun, kuha ka na ba din? Salamat ho, sabi ni Gino Sion. Sige, sige. Gino Sion, balikan mo na lang ako, sabi ni Cocos Gaming. Ayan. So, baka mahulog. Cocos Gaming, nakita ko na bakas mo. Painitin ko in just 6 seconds. Ayan, okay sir. Painitin muna natin. Sa primo dan sa bahay mo. Ayan, ayos yan. Nagbalikan. Nagdidikitan. Maganda itong mga kaibigan ko to ngayon. Nagdidikitan. Wala ka pa yung pasok, boss? Wala sir eh. Ano na? Halos mag-isang taon na walang pasok. Tambay lang. Tambay lang kami dito sir. Pero kayo pa paano nakakain din naman. Okay lang din to. Kaysa may pasok, walang sahod. Kami hindi pa mapasok pero may sahod konti. Daron ako host, tambay lang, huwag kalimutan mag-iwan ng bakas. Mga dumikit para mabalikan ng sulit. Ayan, ayan, maganda. Yan, meron ko, Mika Love shoutout, BB Coco Gaming. Ayan, sabi ni Ma'am Yam, itong dalawa na to mag-asawa na to Okay Yam, sabi ni Supremos TV. Ayan po, nang baba po ng bahay si Ma'am Jindy Abiharon. Sa hindi ko po nakadikit yan, kay Ma'am Jindy Abiharon. Dikitan po natin siya mga kaibigan. Kay Ma'am Yam, meron ko, dikitan po natin siya sa hindi pa po nakadikit. Mamaya, kung ano, painitin muna natin para bago balikan. Supremos TV, copy po, sabi ni Gino Sion. Ayan. Tamsak lang, sapat na, sabi ni Ma'am Yam, meron ko. Supremos TV, okay yan. At least may sahod para pambili ng pagkain. Ayun nga sir eh. Elmer's Moktor Channel, hello Idol Lodi. Ayun, bago tayong kaibigan. Magbaba ka ng bahay mo sir, Elmer's Moktor Channel, magbaba ka ng bahay mo. Ano ka lang, anong kaplagitan? Nakalimutan kitang lagyan ng ano. Kailan nga? Ano banda yun? Ayan, may ano ka na, may kulay ka na, Elmer's Moktor Channel. Magbaba ka na ng bahay mo dyan at makipagkaibigan ka dito sa ating mga kaibigan natin. Mga ganda. Toslok, matik na yun, host. Dilim talaga. Matik na. Baba ka ng channel mo. Sir, Elmer's Moktor Channel. Baba ng bahay. Para malikitan ka natin mga kaibigan dito. Marami sila. 5. 5 ba? 4. Baba ka ng bahay mo para idikit ko rin to sa yung isa kong ano, account. Mamaya dikitan kita mamaya sa ano, sa ano ko, ano ko mo to, screenshot ko muna si pumasok sa Elmer's Moktor saka si Jono Sion. Ayan, dikitan ko to mamaya. So mga pumasok sa akin bago ngayon, didikitan ko kayo mamaya tapos yun ng ano, live sa main ko. Pero didikitan ko pa rin kayo dito sa ano ko, sa isa kong ano account. Hello mga idol, sabi ni Sir Elmer's Moktor Channel. Baba ka na ng bahay mo, Sir Elmer's Moktor. Wag dili na huya ba? Baba na agad tayo. John Sion, yung dumikit sa akin, sukli na at nang love ako sa bakas nyo para guys nood ko mga latest video. Sige balik. Maya kasi nilista ko kayo. Ayan, sabi ni Gino Sion. Babae mo balay Sir Elmer para mapandayan. Salamat idol, guwapo. Atik ra guwapo. Baba ng bahay ba? Para ano, madikitan ka lagi ba? Ayaw nang huya-huya diya ba?
Manual lang na lang ko. Sige, bahala ka. Wag, kung gusto mo mag, ano, ayan oh, may mga binaba silang link diyan. Basta mag-iwan ka lang ng tamang bakas para babalikan kanila. Unahan, oh sige, basta mag-iwan ka ng ano, ng tamang bakas ba? Full pack ba? Full pack. Para ano, mabalikan kanila. Kasi pag hindi mo ng full pack yan, hindi mo kita yung notification mo, hindi kanila madikitan. Bagay, kuha ka na. Si bali. Murag mga Bisaya man tanan dire mi. May galon sa tanan sabi ni Ma'am Yamer ko. Ayan. Aw, oo, idol, gwapo ako. Ako pa completos ricados. Oh, para ano? Sir Ricky, Barkila playing lang ako. Sige, sige Ma'am Christine. Titingnan ko nga yung bahay mo, Sir Elmer's Doctor, kung gaano na kalaki. At ayaw mong ibaba. I-manualin ko rin dito yung bahay mo, kung gaano kalaki na yan. Elmer's. Tanang mga members ni mo, unahan ako. Oh, sige, sige. Aba, grabing bahay mong laki na gali. Kaya pala, ah. Ang laki ng bahay ni ano, ni Sir Elmer's Moktor. Grabe. Ayan, niligitan kita dito sa ano ko, sa Sir, dito ka, dikitan kita dito sa isa ko mamaya, dikitan kita mamaya sir sa ano ko, sa isa kong ano, sa main account ko, dikitan kita mamaya. Panoorin mo mga tong video muna, no. Sobrang gutom, galing namili ng mani, Geneva. OTW Elmer sabi ni Supremos TV. Yan. Tanang mga members ni mo, unahan ako. Yan sir, maraming salamat sir sa pagpasok. Emily the Virgin Vlog, tusok. Maraming salamat sa patusok-tusok ma'am Emily the Virgin Daan lang. Sige, sige ma'am, daan lang ikaw. No problem, maraming salamat sa pagdaan. Sige, Supremos TV, wag kayo po mag-alala. Mabalikan ko kayo ng tamang bakas. Yan, sabi ni Sir Elmer's Moktor Channel. Sige Lord, sa tagan po tika isa kay daan naman ta kadikit host. Gwapo. Makina ng bahay mo, sir idol Patalastas ka pa Ilang alas 2 minuto. Okay na si Sir Elmer, basta Switzerland. Palaka po. Mansion bahay. Oh, mansion na. Mansion na bahay na Sir Elmer. Maraming salamat sir sa pagpasok mo sir Harang pa. Maraming salamat Sir Supremo. Sir Supremo, ano work mo dyan sa sa Jisan sir? Diyan ako dati sir Ako na kaayo og balay ni Sir Elmer's Moktor Channel. Sa coffee shop Einstein. Saan banda yan? Sa mismo? Sa city mismo ng Jisan? Al Rashid Mall. Matagal ako dyan sa Jisan dati. Si Sir Cocos Saudi rin pala to dati si Sir Cocos Gaming dati Cocos Gaming, dikitan nyo ako sure malaking saging balik sa inyo, sabi ni Sir Cocos Gaming. Diyan na kami dati sa base lang kami. Pero nakapunta na ako dyan sa Jisan, sa may laging isda, bilihan ng isda dyan. Tapos sa may sa may mall, anong bang mall yun? Panda, Hyper Panda. Sulod Al Rashid Mall.
Asin ako, ikot-ikot lang ako, pagod sa biyahe. Maganda pala yung trabaho dati ni mo, Sir Kokos Gaming ah. Elmer's Motor Channel at Yam, Ironico Completos Ricardos sa imong premiere. Ayan. Mga Bisaya tayo dito. Si Sir Kokos Gaming lang yata hindi Bisaya dito eh. Yam, Ironico Completos Ricardos sabi Al-Rawadmi. Al-Rawadmi. Hindi ko pa anong Al-Rawadmi yan. Mainit sa design pero sagana sa isda. Grabe dati sir. Pag ano kami dati doon, mangisda kami sa beach, sa dagat. Ay grabe daming isda talaga. Pati yung bangos. Tumatalon-talon, akala mo ikaw may-ari ng peresdaan doon eh. Pag inano mo ng lambat yung mga bangos, tumatalon lang. Grabe. Tapos mga alimasag, sagana sa isda, yung mga lapu-lapo, sa tabi mo lang mahanap yun, mahuli yun. Pero grabe na naman ang init doon. Tapos yung ano pa, yung turap, isang buwan ng turap. Salamat, Sir Elmer's Mokhtar, sabi ni Yam, Ironico. Sa Primus Dibus, Apis Market, Doolran, Ramidri Boss. Kapunta na, diyan kami lagi naman malingke. Hindi yan Bisaya si Kokos Gaming, pero magaling yan ng Bisaya. Maraming salamat sa pagpasok. Grabe yung harang ni Sir Mokhtar TV, abot ng 8 minutes. Hindi pa nahuman. Lagi ko akit bundok doon sa Pipa Jason, nakakatakot. Hindi ka pa napunta niyan sir yung bundok diyan mataas. Abot lang ko mga abuaris, yung pag ng simento kasi sa kasi dati yung namin yan batching plant, yung business ng boss namin diyan. Tapos may rin sa airport yung boss namin, yung mga bus diyan, sir, sa airport. Sa boss namin yan. Yung sumusundo ng pasahero sa aeroplano. Sa boss namin yan eh. Di pa ako nakagala diyan, boss. Puro bahay lang kami. Buti nga kayo, may work pa eh. Kami nga wala. Standby lang. Nakainip na dito. Katabi lang namin ang airport, boss. Diyan. May mga bus diyan sa loob ng airport na sumusundo sa aeroplano. Yan, sa boss namin yan. Marami akong mga kasama dyan sa loob. Sa airport, sa trabaho. Kokos Gaming, Completos Ricardos na upload, sabi ni Sir Elmer's Mokhtar's Channel. Ito si Sir Elmer's Mokhtar, ang laki ng bahay nito. Malaki na siguro yung sinasahod nito ni Sir Elmer Mokhtar. Sa Primus TV, painitin loads para hindi halatado loads. Yun. Painitin muna natin para huwag tayo mga ganun ng sukli agad. Huwag agad tayo maasa ng sukli. Painitin muna natin. Ayan, si Alay ni Wing, tusok. Ayan, Ma'am Wing, magbaba ka ng bahay mo, Ma'am Wing. Mayroon pa tayong mga kaibigan dito na hindi mo, sigurado ako, hindi mo pa ito kadikit, diba? Si Primus TV, Elmer's Mokhtar. Saka yung isa kanina, si Ben. Gino Sion. Okay po, sir, take your time. Ayan, sabi ni Primus TV. Ayan, si Ma'am Alay ni Wing. Ayan, si Miss Wing po yan, channel. Pumasok na rin. Pakibababahin mo, Sir Elmer, sabi ni... Hindi yan siya nagbababa ng bahay, Sir Kokos. Manual lang siya. Kasi ayaw niya ng babaan kasi nagbabawas kasi. Gusto niya manual lang. Sige, bukas Sir Elmer yan. Basta mag-iwan lang ng mga tamang bakas para mabalikan lang. Okay rin yan. Yung manual. Kahit medyo matagal pero sulit. Diba ba de? Kahit maliit, basta sulit.
So, bali oh, si Sir, ano to? Bisaya to? Si Sir Elmer Moktor. Asa mo to? Cebu ba to? Cebu ka rin ba, Sir Elmer Moktor? Magkano sila Cebu? Yung isa kanina si si Gino Sion, may Cebu, may ano siya, Cebu. Or mamayang gabi, sabi ni Sir Coco, sige naman. Dito lang host, nasiraan kami ng sasakyan. Ah, grabe naman. Tapos kasiro siguro yung driver mo ah. Taga saan ka ho sa Pinas? Ako sir, Ilonggo ako. Sa Capiz. May lahi ba? Pero marunong din ako magbisaya, konti lang. Makaintindi ako pero hindi ako ganong makabalik ba ng salita ng ano ba? Ng Bisaya, hindi ganong Kurdo. hindi siguro, hindi ano tawagan? Hindi diretso, pero makamao ko ah. Makaintindi ko sa Bisaya. Pare! Ah. Ako muna linisan yan. Sa mga tinikitan ko, pwede nyo lang po ako balikan bukas or next day po. Ayan, sabi ni Sir Elmer Moktor. Ayan, ang maganda. Professional, hindi yung nagmamadali. Meron kasi minsan nagmamadali sila. Balikan mo ako. Ay, pagit yun. gusto agad malagas. Ganda ito, kahit basta mag-iwan ng tamang bakas. Yung hindi nagmamadali ba? Basta sigurado. Ito yung maganda. Ito may tiga Cebu ba din? Ha? Ito may tiga Cebu. Wala na yun dito. Lumabas na yata si Sir Gino Sion. Ganun po ba? Tagal ka na dito, boss? Mag 7 years pa lang. Mag 7 years pa lang itong March. Wala kaming trabaho nga oh. Paano to? Tambay lang. Tambay lang. Yung sahod namin kalahati lang. Kasi wala naman kayong trabaho. Reklamo pa, wala overtime. Ay nako. Kain tulog walang trabaho. Di ka ba nahihiya sa asal mo? Ano? Sako na? Lang yung 7 years, tagal na pala. Tawagan na ba? Gagawin ko sanang sir Gagawin ko sanang 10 taon kaso alanganin na tong company namin Ha? May pandemic kasi, alanganin. Kaya gusto ko nang umuwi. Kasi yung sahod namin, kalahati. Ayaw naman na kami pauwiin. Loko tong amo namin Kahit saan. Kung saan may pupunta doon. Kung may pupunta sa pahinga. May tawag na naman ako. Hindi lang akin. Parasin, mall. Punta sa ako, bili ako yung pang ano ba? Pang hugas ng sasakyan ba? Para sasakyan na lang kulang ko. Grabe sa harang. Oh. I-skip mo lang, Ma'am Wing. No problem. Bawi naman natin yan Mouse lang ba? Sarap ng kain ni Sir Elmer Moktor ng pansit. Ano to? Happy birthday. Pansit Pansit Canton. Pansit Saudi. Sa Ajisan food ko sa Onalod sa Abuaris. Oh, yun. Sir, nakapunta na ako dyan sa may simentuhan. Nakalaro ako dyan sa may hospital ng basketball. Laging binubumba yun, sir. Yung Ikot ng Abuaris. hospital. Lapit sa Yemen na yun Layo ba ang tumintuhan dito sa Abuaris? Sa Yemen? Lapit na yan, Yemen. Ang Abuaris, dire sa may gisa na. Disan, hanggang simentuhan. Saan ko pa sa Abuaris sa simintuhan? Hindi ba ito sa unang simintuhan? Nagbarko ko. Ang layo noon, puta. Nagbarko ko sa una. Kung ito simintuhan. Ayan po, nagbaba po ng bahay si Alay ni Wing. Patusok premier habang wait sa harang matapos. Ayan, sabi ni Ma'am Alay ni Wing. Si po yan, si Miss Wing Channel po. Maganda po yan, taga Hong Kong. Maganda kong kaibigan. Bakit hindi maganda ba eh? Ha? Bakit hindi maganda?
Ako nga, kala ko, pauwi na ako, sabi ng agency, pain daw muna ikama bago pauwi. Ayun nga eh. Sa amin nga sir, pag gusto mong pauwi, umuwi talaga, pabayaran sa yung ikama mo eh. Pati ticket mo, loko tong amo namin eh. Pag pupunta doon ng Pilipinas, ganun din gawin ko. Precast ko sa una. Mga precast. Ganoon naman talaga dito ang karamihan trabaho natin. Tungkol sa construction. Makita ko parang nga may silo. Laging binubomba sa disan. Aba, Lagi nag-ano doon eh. Laging disan mismo, laging putukan doon na maririnig mo yung mga ano doon eh, kasi hindi lang binabalita eh. Ito pa po, pag dahil ako kuli, nagbubat. Hindi lang binabalita eh. Ikaw na kung nabot Pilipinas, ana dahil nagbubat nito, na. Timingan yung nakuli ka kay sila. Nung nag-ira doon pumisto yung mga ano eh. Dito sa mga opisina mismo nagkuha ng Yung mga sundalo, karne, doon sila pumisto eh. nagbuhat og kampo. May project po kami border sa Yemen at Jisan. Ayan, ay grabe. Ay, ano talaga diyan? Bombahan talaga diyan. Takot boss para pyrok boss. Oo nga eh. Pati yung abha ngayon, ano rin, binubomba rin. Aba, pero plano naman tinitira. Oo, sa Primos TV, normal namin dati yun, pero intercept naman ang taga Saudi, pero minsan may hindi, may intercept, delikado kung matsambahan. Madaling araw may putukan. Oo nga sir eh. Nung nakaraan nga sir doon sa ano, sa Aba naman no, na may bomba na ano, na tamaan yung eroplano isa. Kaso walang pasahero. Bisa mo kung may intercept sa Saudi, ang problema, ang dispenser ba? Diretso ba? Normal lang yun sa Jisan yung ano, putukan. Sarap nilang problema pag tinamaan ka. Okay lang kung sa mga walang tao pa tumama na ma-intercept. Mahirap pag nandiyan na sa mga malapit na eh. Normal lang sa Jisan yung putukan, yung ano, missile, normal lang yun dyan. Haba ng harang, Mr. Ricky. Maraming salamat, Ma'am Wing ha, sa pagpasok mo sa parangarang mo yan. Delikado kasi ang trabaho namin, Lods. Gwapo, host. Kasi bahay ng mga sundalo ang mga kaya pala eh. Kaya pala, ang hirap pa. Sundalo eh. Siyempre, yun talaga yung ano ng ano, sundalo. Titirahin talaga yung ano yan. Mga Houthi. Katakot naman Sir Elmer. Oo nga eh. Loko to kasi yung mga Houthi na to, hindi na nahimik eh. Loko sila. Sa Guare siya nasa Henry. Dati. Pero, Wala, sa ano na siya, sa New Zealand yata to. Nakapasyal na kayo sa island dito po. Hindi ko pa napasyalan yan eh. Ano nga yung isa pa, yung pinapadala ng pera dyan? Kalimutan ko ng lugar yan. So, bago mo dabatin ng Jisan? Yung may pinapadala ng pera, na ba yun? Sagikan. Sagikan. Yan, ganit. Sabya. Oo, Sabya pala, Sabya. Yan, Sabya. Napadala ng pera. Tapos sa kabila naman yung Alcards. Guare is Arda. Doon siya. Iba naman ang paputok ni Ma'am Yam. Meron ko kasi mapagod pagkatapos sa... Arda, pag bubat sa una, klaro kayo ang... Kaya Ma'am Yam, si Sir Kokos, Ma'am Yam. Puputukan ko naman ni mamaya ni Sir Kokos Gaming dyan. Buti pa to si Ma'am Yam, may kaputukan eh. Laging napaputukan ni Sir Coco. Nakapasyal. Ay, iba naman ang paputukan niya. Yam. Mapagod pagkatapos Sir, tapos Valentine's. Lagi kami namasyal sa Jisan Lod sa Al Rashid Mall. Hindi ako nakapunta ng Al Rashid, sa ano lang ko eh, sa Panda.
Tapos hanggang airport lang ako, airport, tapos yung ano, yung lisdaan doon sa pier mismo. Doon lang Sa sa port? dagang isdaan ba eh? Ha? Doon lang ang isdaan, doon kasi sa Yung isdaan. yung isdaan ba di? Meron pa doon, punta talaga kami sa port. Palitan namin yung ano, yung doon kami mismo talaga sa bangka ba, sa ano, sa mga sasakyan. Palit kami ng ano, dala kami ulong kambing, papalitan namin sa mga Pilipino din doon. Bigyan kami ng isang banyerang hasa-hasa, hatiin namin tatlo. Dami rin dala namin ulong kambing, mga 6 siguro. Ito na nga, ito na yung mamasol. Ikaw pamasol, laro ko na nga, maligo. Ang ganda lang, pandalang sa'yo. Oh, dyan lang, hanggang doon sa may isdaan. Tapos hanggang doon sa may, ano, ng mga bangka. Maraming isdaan doon. Ayun sa Al Rashid Mall. Sa Al Rashid si ano, sa Primus TV nagtatrabaho sa coffee shop. Ikaw ba nung basketball na Rashid doon sa baho, nung takong tao? Sa video ato mo. Kasi, Siya natapos na yung video niya, sir. Nag-subscribe na ako, hindi lang ko comments. Salamat to, si Guapos. Oh, ang daming harang. Maraming salamat rin sa pagpasok, sir, ha. Kahit busy po kayo, may time pa rin kayo, nakapasok pa rin kayo sa ano ko, sa Elias. Maraming salamat. Isang oras lang ako, sir, Ako'y ano rin. Tamad ako maraming time. Tag isang oras lang ako mag-Elias. Second floor shop namin. Opo, sa tabi ng Bunbun. Lagi kami dyan ng masyal, may fountain nga dyan sa baba. Ayos talaga. Mga anong taong ka nandito, sir, sa Primus TV, sa ano, sa Jisan? Ako sa Jisan, ako 2014 hanggang 2015. Isang taon lang ako dyan. Tapos nalipat ako sa Jeddah. Ha? Okay yan, buddy, para malaking income. ha? Okay yan, para malaking income. Oh, English na. Second floor. Saan tayo ba din? Oh, napansin ko. Tapos sa pinakatuktok doon, kami kumakain kasi doon ang mga kainan lahat, Lods. Mag 2 years pa lang po, ayaw ko na dito, uwi na ako. Bakit maganda naman yata yung sahuran dyan, sir, ano? Sa Primus TV, Hindi sa ano sa Jisan, sa Al Rashid Mall. Okay lang yung manirang mo, Al-Rashid mo. Al Rashid Mall. Mall. Tawakal na nabasag sila ito. Ha? Tawakal na nabasag sila ito. Sino? Sa isang Uso na rin yan, sir, ano, yung tawakal na, sa Primus TV. Tawakal na. sa Kwan ba din, Jida ba din, bisag ka ng mga bakala? Ako tayo nagtawakal na? Bakala. Dati, hindi pa ano. Dili ang nagtawakal na, tapos nakikita mo yung higpit kayo. Pagtawakal na natin din, sila kung nag-post na sa Saudi ba siya ba? Yan na ang pinararag Sa umpisa lang sila mabait, kalaunan lumalabas ang tunay na kulay. Unsa ka nga company idol host? Ano ko dati, sir?
Alsiati. Ano yun? Hanggang ngayon Alsiati. Yung ano sir, di ba nakasakay ka ng bus sir sa ano, sa pag pumunta ka na, pag umakyat ka ng eroplano, daan ka sa ano, sakay ka ng bus niyan, di ba? Nili kong ipon na ba di? Pero kung kuhan sila, chok, walay bus. Kung nakachok lang sila, way bus. Pero kung nag-ipon sila, may bus. Yan sir yung ano ng business ng boss namin, yung mga bus, yung naghatid ng mga pasahero at kumukuha ng pasahero sa eroplano sa loob. Ah, napansin ko Lods. Oh, may tawakal na kami dito. Yan ang ano ngayon dito eh, pinaka-ID. Okay, katong nag-vlog, taga-chisel mo to. Kung nag-vlog ang tawakal na. Dahil sa pandemic yan, eh, dati wala namang ganyan-ganyan. Pati wakal na. Ay, makauwi na rin tayo. Doon lang tayo magano sa atin. Magwala. Yung ano no, yung nang-hold up ng Bangko ng Pilipino, grabe yung lakas ng loob nun ah. Ano naman, asawa, musik pangita kwarta, bisa ko ito. Ano kaya nangyari doon? Ang muli ako. Bibitayin daw yun kaso ano, patago. Hindi yung ano, dati kasi sa labas ngayon tinago nila kasi natatakot yung mga ano, yung mga turista pumunta dito. Kaya sinikrito na lang nila ngayon mga ganong magpugot ng ulo. Basta lagi ni mga advertise ba di? Ako i-open, yung ano lagi. O pwede man lakarin oy, pag sakay ng eroplano, first time ko pag uwi ko ng March sumakay isa bus yan pala umikot lang. O ngayon lang. Malapit lang yan eh, isang ikot lang eh. Tapos Sa Jisan? oh, ganon yung ano sir, ganon yung negosyo ngayon ng boss namin. Oh, pagkulay na ko guys, 2015, wala kong ibas na Jisan. Kasi yun, gusto nila turuan, tamad yung mga tao nila eh. Kaya saan nagsawad ang bus sa Jisan ba di? Mga 3 taon na siguro, mga 2 taon. Sige, pagkulay na ako sa una, wala kong number sa Jisan. Kasi 2014, may bus na dinadala doon kaso hindi pa nakapirit eh. 2015, ako na ulit. Hindi pa na ano doon, hindi pa na. Lakaw naman ako. Pero may bus na doon kaso hindi lang Oo, kupirit. hindi pa pirit. Lakaw bukod na mga aeroplano ko, din sakay. Pero doon naman kayo. May 4 na bus na dati doon eh. Mula sa kababa, Mga may blue, puti. hindi na lakaw niya. Sakay-sakay mo bus. Ah, tamad yun. Kala ko like sa Jeddah ang layo, ang ending. Andito lang yung immigration sa tawid, ano, aeroplano. Iikot lang yung mas gano'n, no? Like, tinamad, mga gago. Pwede maglakaw dito. Pero pasalamat pa rin kami kasi yun ang trabaho namin. Bisan nga na huwag ka ng empleyado ka nga to, kung kay base, di ka pwede maglakaw. Hindi ka pwede, babalikin ka. Hindi ka pwede maglakad. Pwede ka maglakaw, magsulong kag base. Hello. Loko yung mga ano dito. Kasi masa sila, may pera sila eh. Di sa ato katong nag-terminal 4 ko, naglakaw may bus dito. Sa ato meron na dito. Naglakaw ko dito, naglakaw mo po doon sa plano, pero ngayon nag-guide niya, gilid kami. Sa atin sa Pilipinas meron na rin. Sa ako, nag-terminal 4, wala Yung akong may bus. ano? Doon pa man, doon naman. Nung pauwi ako sa Iloilo ko dumaan, may bus na ano, sinakyan. Pero katong nag-terminal 3 ko, o sakay ako ng bus, o kato medyo layo-layo. Oh, lit ng airport pero social. Pero mas magandang airport ngayon ng Gisan eh, pinalakihan nila, international na yan. Lahat na ano, domestic dito sir na airport, yung may mga business yung bus na, yung ano, amo namin, mga bus. Sa Jeddah meron. Sa Riyadh lang kami nawala doon eh kasi may kaso. Kaso sa Riyadh, kaso lang, yan yung mga bus ipadangan sa mga gupa. Yun ang kaso niya, buddy. Reklamo ang gago. Unlike sa Pinas, sa tiis ka sa lakad. Meron din ba sa ano sir, sa Pilipinas? Meron na. Sa domestic yung sinakyan ko. Sa Cebu gani akong katong taga... Pero malayong malayo talaga.
Hindi mo Sa una, yung trabaho niya nga doon sa Cebu, driver sa bus. hindi mo pwede lakarin kasi malayo yung paradahan ng eroplano eh. Malayo talaga. Kaya na ay ano, may bus din. May free nga na bus pero siksikan naman kayo. Naku, hindi yung sa loob talaga sir na ano. Sa loob talaga ng airport. Di ba pupunta ka ng eroplano doon sa atin sa Pilipinas? Mayroon na rin na bus na ihatid ka doon sa eroplano, pasakayin ka doon. Depende kasi yan sa pasahero kasi isang bus 60 passenger. Kung mahigit 200 kayo, di siksikan talaga kasi tatlo lang bus ang yan. Depende kasi yan, buddy. Kung halimbawa kung marami yung pasahero, padalhan ka rin ng maraming bus. Depende sa kuan, tulad sa atoa, kontrata sa kuan, sa Preadel, tulo ra ka bus kada eroplano. O kung moabot og 180 pasahero, bawin to sa tulo ka bus. Pare, munang magsiksik. Nung una kong dating dyan sa ano eh, akala ko may bayad eh. Sa Jeddah. Depende sa kuan, depende sa ilang kontrata sa Hindi agad ako sumakay ng bus. Akala ko may bayad. may parado internasyonal nga sila ay datong eroplano. Nakakatawa. Bus na 5 ka bus. Natatawa talaga ako dito sa Saudi yung sa sarili ko. Yung sa hinugasan nila ng kamay ba sa gripo. Akala ko ihi ako doon. Hinugasan pa nila ng pa. Akala ko CR yun eh. Di ba katulad sa atin ganon, CR na yun, ihi na yun. Dito, hugasan lang pala nila ng pa yun. Nakakatawa talaga. Maraming salamat sa inyo ha. Ano na lang 8 minutes na lang at ako'y mag-end na rin. Free shuttle daw kasi pag uwi last 2018 Terminal 1 ka ako coaster sinakyan namin naku lahat luggage namin nasa likod para kami sardinas. Sa labas na siguro yan sir eh. Pero yung sa loob, yung hinhatid ka talaga sa aeroplano, okay yan. Hindi man ako nagbabas pag umuwi ako, paglabas, sa taxi talaga agad. Baka may trabaho ko dyan, sir. Sa Primus TV, baka may trabaho ko dyan. Trabaho lang kayo mga kaibigan, no? Ano na lang, konting oras na lang. Antayin ko lang mga gano'n, isang oras ako. Mahal ang taxi bus, free shuttle lang ako. Ako may konta akong taxi. Bayad ako ng ano? Bayaran ko ng 2,000 papunta doon sa Ubando, Bulacan, sa ante ko. Kilala ko naman eh, safety naman. Okay lang, maya na ako mag-bake. Ano yung niluluto mo? Yung ano, yung tawag yun? Yung kulay itim, ano ba tawag yun? Yung cake? Nakalimutan ko na yung ano sir ah. Marami yan sa, yung parang cake na no? Yung tinapay siya na may palaman na itim sa loob, yung pinaikot, parang ensaymada. At cheesecake yung niluluto mo. Hamon ano? Sinabon. Yan, masarap yung sinabon. Harvest naman din. Oo. Maka-harvestin pa ng iba. Maunahan tayo. Masarap na yan. Pero kung sa Yung isa yung sinahog ko naman no, sa isda noon. isa, Oo. Masarap yung sinabon. Kaso matamis lang.
Eh, ano sir, yung maraming ano dyan sir, sideline yung ano, yung pag ano ka, sa coffee shop, maraming sideline yan ah. Hindi ako marunong sa tinapay, mga cake lang alam ko. Ah, ganun pala. Yan ang binablog mo sir, yung mga cake, hindi ko pa napanood lahat yung mga vlog mo eh. Mamaya, panoorin ko. May kaibigan ako dyan sir, sa ano sir, sa Jisan. Nagbablog din yon si Memoriado TV sir, Memoriado TV. Nandyan sa ano, sa airport siya. Baka magkita kayo dyan dalawa sa dyan sa airport. Driver yun eh, ng bus. Napaka 5 minutes pa. Ako di maka-sideline boss. Pasok 9, tapos uwi 1 PM, balik 5 PM, tapos uwi madaling araw. Grabe. 9, 10, 11, 12, 1. 8 hours din trabaho pero ano no? Hirap no? Kaya ka ng 2, 3, 4. Kaya 3 oras tapos balik ka na naman ng ano. Pangit. Dapat diretsuhan na lang 8 hours eh. Ano ano ko dito message ko ah. Memoriado TV. Ay, amat, yun na oh. Ayan. Ayan sir, yung ano, silin ko. Ay, mali pala. Memoriado. Mali. Okay lang ah. Ayan sir, yung Memoriado TV. Dami ko na kilala nag-YT, nagkita-kita, taga-Jisan din, oh. Ayan sir, oh, yung ano, Memoriado TV. Sa airport yan nagtatrabaho. Eh, kamusta mo na lang ko pag magkita, kaya sabihin mo, Ricky Barquilla Vlog. Kilala na ko niyan. Kaibigan ko yan dyan. Memoriado TV. Maraming salamat sa pagtambay mo sir ha, sa ano ko, sa ilis ko. Ano na lang ako sir? 2 minutes. Pwede magpaalam na. Sa mga kaibigan ko na nagpa-video-video dyan, maraming salamat sa support nyo ha. Maraming salamat talaga sa inyo sa pamimber sa akin. Kaya Sir Cocos Gaming, maraming salamat. Sir Supremos TV, maraming salamat. Kay Miss Alay Niwing, maraming salamat. Kay Sir Elmer's Moktor Channel, maraming salamat sir. Ingat po sa trabaho. Kay Ma'am Yam Eronico, maraming salamat. Nasiraan yung sasakyan nila. Kay Sir Cocos Gaming, maraming salamat sa aking secret na viewers dyan. Kay Ma'am, kilala mo na kung sino ka. Kay Ma'am G Macaraya, maraming salamat. Kay Ma'am Jin Lee, maraming salamat. Kay Sir Cocos Gaming, maraming salamat Sir Cocos Gaming ha. Sir, ingat po dyan sa work sir ha. Sir Supremos TV. Ayan sir, punta mo na lang yan si ano, si Memoriado TV. Ma'am Yam, maraming salamat Ma'am Yam ha. Sa kanina kay Gino Sion, maraming salamat sa pagpasok.
At ako yung magpaalam na aking mga kaibigan. Maraming salamat sa inyo talaga. Ingat po tayo ngayon lahat. Premier siya nakahawak ng galon ng tubig. May premier siya nakahawak. Oo. Siya yan. Nonoy. Si Nonoy yung ano niya. Sige sir, maraming salamat sir ha. Ingat po dyan sa work. Ma'am Yam, ingat po kayo dyan. Maraming salamat sa inyo. God bless po.